3, 2, 1. Happy birthday to Labay tarpaulin na. Labay tarpaulin na. Kayo lang naman. Kayo lang naman. Go! Happy birthday, Dano Dukulan! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang gabi sa iyong pagsilang. Maligaya, maligaya, maligayang bati. Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Happy birthday, Dano! Basahin mo yung message sa tarpaulin. Babasahin ko para sa'yo. He has made everything beautiful in its time. He has also set eternity in human heart. Yet no one can fathom what God has done from beginning to end. Compliments by Soleil Dausbad. Nasaan na yung ano? Yung... Ay, nanyaran! Natago rogan. Kakahati mo dapat rin, diba? Ay, hindi pa natatapos dyan yung gift. Open mo daw yung gift. Ay, Nay, ano mo na vlog ka? Ay, dito muna na eh. I won. Happy birthday! Yay! Yay! Kanampay lang. Eh, may gift daw si Master RR. Asan yung gift muna ni Master? Dano narso ko. Nagulat nga siya na may sounds na eh. Naman tayo na galumbok. Si ma'am, si Miyaki. Kaya pala wala kang pera. Yay! Laki yan. Kailan mo pa pinano to? Ano pa yung si Kalabang Plano? Kanina lang, sa tugtugan. Kanina lang yan sa tugtugan lahat. Galing pa kasi kami ng SM. Anong masasabi mo? Ako, ano nagalo ko yung sasakyan? Kita mamajikwa na picture talo Yung big surprise, itong sasakyan sa'yo na daw. Ay, wow. Si Kama aghulog eh. Kulang. Si Bombuan na. Umiyak ka na, hindi pa. Lanay. Tagal mo nang umiyak. Traffic na, traffic. Traffic. Aburay, mangliwas ka pa lang. Wow, thank you. Kung natumot yung gift pa daw ni Ala. Hindi na po niya upunan yung kusang tao.
Gusto na mabising kami. Kay mga ano naman. Kasi nga mabising kami kamarudino. Saukan ata na yung nag-gitar kulin mo niyo. Marami kayo ng antik ko. Ay, wow. Wow. Pricey. Pili ng uncle yan. Pili ng uncle. Cute mo pa yan. Parang alam mo na, nung nasa SM kayo nila makmak. Kaya pala ayaw mo pumunta dun ha. Nagado pa lang sa lutsod mo, mabising kami. Ang kami nang nangan dito tuwang tatay. Ka banda kayo. Thank you sa mga kabanda. Thank you sa Best effort. dapat mic. Okay, sound check. Ato'y mic best. Parang nga sukat nga battery ato'y. Mariela po kaunta dito may dapat mo. May da. Sa karoba. Sige na ha. Ka na kita. Sige. Maririnig. KJ ka naman. Maririnig niyo naman eh. Sige, go. Ati mo tayo yung Grand Rally dyan. Hindi, blue pin. Narsuot balot. Go. Kasi wala mabising kami nakabilangan na po. Hala, ginom tayo pa, masapa pa'y biyahe dano. Kahit kung meron ka ng barbecue ni Erwila. Dali na. Sige na. Ay, naibuso. Dali na. Sura mo lahat tagaruda. Pasahan mo ito lahat. Oo, ah. Go. Ayan na. Unang-una sa lahat, hindi may mami sila eh. Kaya nga. Partaka mo na, daddy. 365 days ulit. Dapat tugtugpin na daw kami. Sa banda. Sa mga plano nyo, di ko alam yun ha. Nagkaisan nyo ako ha. Surprise na rin talaga pag-aam. Feeling ngayon. Ano ba ba? Go. Thank you din kay Papaganda. Thank you din sa family ko, sa friends ko. Karupa. Dapat yun. Iiyak na yan. Thank you. Ayan, kain na. Yung ano ni Kuya RR. Yung tarpaulin natin. Busan mo ba? Yung picture natin maulog. Oh, libingan. Libingan. Wari kami lang nagkabkabi dito nga nagpuypuyot mano-mano. Alwadam mo. Mak, kita naman dyan ko ah. Mak, pakastay mo. Data di ko lalaki nga taga Balunggaw. Ay dukulan na doon na data rinit, diba?